Welcome sa aming bayan, guys. Alright guys, welcome to Dumanjug Town Plaza. At yun, nakita nyo, well, dayon kayo sa Dumanjug, dayon kamo sa Dumanjug. Welcome to Dumanjug. Alright, yan, ito ang monumento ng unang punong bayan ng Dumanjug, guys. Welcome to Dumanjug Town Plaza and welcome to my vlog. Okay, okay, lapit tayo sa monumento ng Dumanjug. Sobrang tahimik naman ng bayan ang Dumanjug, guys, kaya lang nabulabog ito dahil sa pinagbabawal na bawal. Monumento ni Dionisio Haposalem. Ito yung nagtuguyod ng bayan ng Dumanjug na maging Dumanjug. Pagmasdan natin ang mundo, guys, bilog ang mundo, bilog ang Dumanjug. Bilog ang mundo, guys. At itong monumento ni Haposalem ay nakaharap sa simbahan ng Dumanjug, Cebu. Yan po ang St. Francis of Assisi Parish Church. Yan.